Hi guys! Welcome back to my channel. Here's my easiest step for the dripping effect of your photo. First, punta ka muna sa plus. And then, click mo yung all photos. Tapos, pili ka ng best picture mo na gusto mong i-edit. Tapos, ikakat natin yung picture natin. Ayan. Tapos, i-check natin kung may mga excess sa mga gilid. Ayusin lang po natin yung mga excess. Tapos po, i-save na po natin siya. Tapos, click nyo po yung done. Next po, punta po ulit tayo sa plus. Then, kuha po tayo ng white background. Then, add photo, yung ginawa po natin kanina. Hanapin po natin yun. Pindutin po yung check. Mag-download po pala kayo ng dripping effect na photo sa Google. Then, isave nyo po siya sa inyong cellphone kasi siya po yung gagamitin nating pang effect mamaya sa ating photo. Then, add photo po ulit. Kunin na po natin yung dripping effect na photo. Yan, ayusin lang po natin siya sa gitna. Then, hanapin po natin yung blend. And select nyo po yung lighten. And that's it. Pwede nyo rin po siyang lagyan ng mga effects. Kung ayaw nyo po ng plain, pwede po tayong pumunta sa stickers. Madami pong pwedeng gawin ditong mga background effects. For example, search po tayo ng sprinkles. Then, zoom in lang po natin siya para magkaroon po siya ng konting background.
And huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe sa aking channel. Then, save nyo na po siya. And that's it for today's video. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, mag-subscribe na po kayo. I-like nyo rin po itong video na to. Mag-comment po kayo down below. And click nyo rin po yung bell icon para maging updated po kayo sa aking mga videos. Thank you and keep on watching! Take me where you go when the sun goes down, like a lightning bolt. We will make a sound.